Sa gitna ng disyerto na aming tinitirahan dito sa Saudi Arabia, ang pag-alala ay hindi maalis sa aming puso't isipan dahil sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Buti dito ay nakontrol na ang COVID-19, kaya maayos na kami dito. Pero ang pag-aalala ay nakatuon at nakatutok sa aming mga pamilya dyan sa Pilipinas at sa buong sambayanan ng mga Pilipino. Lalo na ngayon, napakahirap ang buhay dahil sa hinaharap nating quarantine. ECQ, MECQ, kahit ano pa yan, napakahirap. Dahil kapag nag-lockdown, mahirap ang buhay dahil walang hanap buhay. At kung hindi naman nag-lockdown, mas mahirap din ang buhay dahil maraming mamamatay. Kaya tayong lahat ay hirap na hirap sa ating buhay. Maging ang mga OFW dito ay hindi maiwasang mag-isip sa kanilang pamilya at sa ating sambayanan. Kaya ano ang mga dapat nating gawin? So mga kabayan, ang masasabi ko ay dapat magtiwala tayo sa Diyos at magtiwala tayo sa ating gobyerno. At higit sa lahat, tayo ay magtulungan at magmahalan, magmalasakitan sa bawat isa. Huwag yung puro sarili lang ang iniisip. Kaya sana ang vlog ko na ito ay makapag-iwan ng magandang aral sa ating lahat. Kahit sino pa naman tayo, magtulungan tayo.